Dong, ligo ka dong, ano dong? Duay, ali. Ligo duay. Ligo mong duay. Ligo duay. Ligo namin. Ligo kami dagat. Ligo kami. Ligo ka dagat. Ligo ka dagat. Ligo ka? Ha? Why? May nag-inis sa likod. Hi! Hi! Panik-panik mo yung bakos? Maligo na! Maligo doon ka! Maligo ka? Kaya ka na maligo? Ha? Kunin mo rin yung baso kasi yung tapos ako yaman. Ano naman to? Sino to? Buli na to? Mag-drive? Ano kayo tambay? Balay. Ano kayo tambay? Alam. Nasa abroad.
Kanay sa view, no? Nice ka view, guys. Nice ka ang view sa dagat. Haliligo tayo. Okay, ligo muna ako. Thanks for watching. Bye! Pataob na siya. Unas mangikan mo. Pataob na ang tubig. Layo mo. Layo kayong dagat.